Dati eh. Mama, hindi ka. Oy na! Tagal! Saan tayo? Saan? Hindi para may biyak. I know. Yung pang may biyak na baka yung bracelet ko. Diyan na nga lang ako. Diyan sa papa mo. Oh, tara dito. Diyan ka na, diyan ka na, diyan ka na. Natatakot na siya. Bakit? Ha? Takot yan. Pangalawang beses na. First time dito? Uy! Ay! First time din. Ayos din. Pinakatago. Hindi. Tago ka din. Pwede mo na side dito, no? Parang mas malapit siya.